Sa mga taong hindi po nakakalimot kung mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalagayan, mabuting kalooban. At sana po ay palagi po kayong nasa mabuting kalagayan araw-araw, malay sakit. At kahit saan man kayo nasaan man sa apat na sulok ng mundo, ay sana po ay nasa mabuti pong kalagayan sa araw-araw. At palagi po kayong mapagmasid sa ating kapaligiran, palagi manalangin sa araw-araw bago matulog sa gabi, pagkagising. Kung gusto nyo po matuto po na manggamot po, tumutok po lamang po kayo dito. Marami po ako ibabahagi po. Ang namburuan po na pamamaraan po sa bago matutong manggamot po ay marami pong pamamaraan. Dapat po ay po kayo, iwasan nyo pong gumawa ng mga kasalanan at magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, kahit ano pong konmunti na sa inyo, magpakumbaba kayo po kayong makikipag-away, tanggalin nyo po yung mga bisyo nyo, tigil sa lahat po humingi ng gabay sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat at tumulong sa kapwa. At higit sa lahat po, maglinis muna sa sarili bago mag-usap po ng mga orasyon na gagamitin po niyo sa araw-araw, na halimbawa po ay yung halimbawa po ay maglinis po kayo ng sarili, tapos puder, bakod, balabal, pundo. Dapat po ay nasa inyo na yan kung halimbawa po gusto nyo pong kumuha ng medalyon, bumili ng medalyon. Kasi yung karamihan po ang pagka nila po ay pag may medalyon po ay may protection po sila. Kaya hindi ko po masasabi sa inyo na sa inyo na yan kung talagang nasa kanyo po, kalooban nyo, isipan po na tiwala po kayo sa medalyon, ay sa inyo na yan. Hindi ko po kayo magpigilan, pero mapagmasid po kayo sa inyong ginagawa po sa araw-araw. Dapat po kung bibili po kayo ng medalyon po ay yung antigo po, yung tanso. Huwag po kayo bumili ng medyo maitim-itim kasi kakalawangin po yun. Kung hindi po kayo, hindi nyo makakuan po na linisan, ay makukuan po kayo, mahirapan po kasi kakalawangin po yun. Dapat po ang piliin nyo po, kahit nga mamahalan po kayo ng bili, ay yung tanso na lang po, yung gawa po ng tanso, para kahit linisan nyo po, hindi po siya kalawangin, at kahit isuot nyo po, hindi po siya mangingitim. Kaya dapat po kung halimbawa po mag-online po kayo, ay kahit mahal, basta sure na maganda medalyon at buhay na buhay po. At kung bibili po kayo ng medalyon po, halimbawa po, kung sinabi nila na, kasi pag may nag-online po kayo na medalyon, sasabihin nila, kapatid, pag binili mo itong medalyon na to, may isasama namin sa ritual po, na i-ritualan namin itong araw na to, at para may padala sa iyo. Huwag kayo magtiwala doon, dapat kayo mismo ang gagawa. Kahit anong sabihin nila, kayo po ang mismo ang gagawa pag may bumili po kayo ng medalyon na inyong bibilihin. Konsagrahan nyo bago pong lahat, maglinis, magdasal po kayo ng ama namin at maglinis sa sarili, at sisunod po yung konsagrasyon. Katapos konsagrasyon po ay yung po pambinyag po. Pagkatapos ng pambinyag po, nabinyagan nyo po, sunod po yung haik dona po, pampalakas po. Haik dona, sunod nyo po.
At i-share ko po sa inyo po yung mga bawal sa medalyon po. I-share ko po sa inyo ang mga bawal sa medalyon po. Para hindi po mawalan ng visa o madala sa kasi may nag-request po sa akin na ano ang bawal sa medalyon po. Sabi niya, ano ang bawal sa medalyon? Marami ang bawal sa medalyon. 10 ang bawal sa medalyon po. Naki-share po sa inyo. Kaya dapat po ingatan po at mapagmasid po kayo at habang ginagawa po ninyo ay dapat po ay huwag po niyong kalimutan po na intindihin at ingatan po ang inyong mga medalyon po para hindi po mawala ng visa. Hindi po mas kan po yung inyong mga sakripisyo na ginagawa po. Basta bukal sa loob mo at wala kang nagawang kung nakasalanan po, mabibigyan ng kasalanan, ay mapapasa inyo po ang mga medalyon po na kakasi po sa inyo at tamang pamamaraan po sa pagdidibusyon po. Napaka-importante po yan na sa pagdidibusyon po may medalyon po kayo ay yung kung may medalyon po kayo, tama po pamamaraan po na pagdibusyon. Pag di nyo na-dibusyonan yan na may patlang po kayo, napatlangan nyo po yan, babalik naman po kayo sa po. Parang manghihina po yung medalyon nyo. Ang gustong-gusto po ng mga medalyon po ay yung palagi pong nabubugan po ng orasyon na bagay sa kanila at kailangan po ay nakapokus po kayo pag may medalyon po kayo. Ang kaibahan po ng walang medalyon po ay magpupudir po kayo sa sarili at pwede nyo na pong gamitin ng kung nyo po manggamot po kayo. Sa may medalyon kasi may kasabihan po ng iba ay kung wala kang anting-anting ay manghihina ka o hindi ka malakas. Pero hindi po ako niwala dyan sa mga sabihin nila na kahit wala kang medalyon po, pwede kang manggamot. Sa mga kasabihan ng mga iba po ay gusto nila talaga may medalyon. Kaya nasa kanila na po yan kung talagang may gusto nila magmedalyon po. At magkun sila ng pudir, bugan nila yung medalyon po, yung para sa kanila yung mga medalyon na mga pandibusyon nila para lumakas po yung medalyon nila. Pero ipakakalog po pa rin yung mga bawal sa medalyon po para may magamit po kayo, alam nyo po. Ang pamamaraan po sa bawal po sa medalyon po ay napaka-importante po yung bawal po. Ang una pong bawal po sa medalyon po ay huwag ipagyabang po. Napaka-importante po yung huwag ipagyabang po kung may medalyon po kayo. Huwag niyong ipakita o ano man po yung bagay dyan. Sana po ay huwag niyong ipagyabang kung may medalyon po kayo para palagi malakas ang medalyon niyo po. Ang pangalawang pamamaraan po na bawal sa medalyon po ay huwag niyong pahakbangan po. Kung nahakbangan po yan, manghihina po yan. Pag nahakbangan po. Pangalawa po. At yung pangatlo po ay mahawakan o makita. Huwag niyong ipahawak po sa iba o makita. At yung pang-apat po ay huwag niyong dalhin sa patay po o sa lamay ang medalyon po kasi manghihina po siya. O kung mahina-hina po yung medalyon niyo po ay mamamatay na naman po yung medalyon niyo po. Kailangan naman po buhayin po na naman po yan kung namatay po yung medalyon niyo po. Ang panglima po, huwag niyo pong dalhin sa sementeryo po. Huwag niyo dalhin sa sementeryo para hindi po siya. At yung pang-anim, huwag niyo pong dalhin sa sabungan o sugal po. Bawal po rin po yan. At nung pang-pito, huwag niyo dalhin sa aliwan o motel po. At yung pang-walo, huwag niyo dalhin sa CR o halimbawa magbabawas po kayo o magsi-CR, huwag niyo dalhin sa CR po. Ingatan po niyo yan. At yung pang-siyam po,
Pag gagamit po kayo sa asawa po ninyo, dapat po tanggalin nyo muna bago po kayo gagamit po sa asawa po ninyo para hindi po siya mamamatay o manghina. Ay yung pang last po na pang 10 na bawal po sa medalyon po ay huwag gamitin sa kasamaan po. Pag gumamit po kayo ng medalyon po at nakakasot po sa inyo ang medalyon at gumawa po kayo sa kasamaan, mawawala po yung bisa ng inyong mga medalyon po. Ulitin ko po ulit na sa una po, huwag ipagyabang. Sa pangalawa, mahakbangan, huwag yung pahakbangan kasino man. Yung pangatlo, mahawakan o makita, huwag yung ipakita. At pang-apat, sa patay o sa lamay, huwag yung dalhin sa lamay o patay. At pang-lima, sa sementeryo, huwag yung dalhin po. At lalo-lalo na po sa pang-anim po ay sa sabungan o sugal. O sa pang-pito, aliwan o motel. At yung pang-walo sa CR o mababawas po kayo, tatay po, huwag yung dalhin po. At kahit na umihi po, huwag yung dalhin po sa CR. At yung pang-siyam po, gagamit sa asawa, huwag yung kung nakasuot po sa inyo, dapat po ingatan po niyo at kilatisin maigi po yung sarili kung may nakasabit po sa inyo at bago po kayo kumahit sa asawa. At yung pang-10 po, huwag gamitin sa kasamaan po. Yan po ang pang-10 po. Ang bawal na sa medalyon ng 10 pamamaraan po. Sana po naintindihan po nyo. At dapat ingatan, dapat iwasan at alagaan ang medalyon para palaging malakas at hindi manghihina ang mga ito. At gamitin sa kabutihan lamang po. Ang mga medalyon po ay gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan, para lumakas palagi ang medalyon nyo po. At gamitin nyo po kung halimbawa po mag-medalyon po kayo, gamitin po nyo sa pagtulong sa kapwa para lumakas palagi ang yung aura o panggagamot. Kung manggagamot po kayo at anting-anting nyo po lalakas po kung gagamitin po nyo sa kabutihan po. Iyan po lamang po. Narito po yung pamaraan po. Yung 10 pamamaraan po. Bawal po sa medalyon ito po. Maraming salamat po sa inyo lahat ng mga nanonood po ng Hiwaga ng Pangasinan. Sana po mag-subscribe po kayo, mag-like and share at pakipindutan rin po ang bell icon. At pakitulong po, tatanayin ko po napakalaking utang loob sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyo lahat.